Alright guys, good morning. So kakagising-gising ko lang. So yun nga kakagising ko lang dito sa may beach ng Hana. Alam ko Hana Beach na, pero pag Good Food Beach ka mo na lang. Ayan. Oh, sarap no. Ayun yung Hana Beach pala. Ayun yung dulo ng Hana Beach. Wind noise no. Malibot pa dito. Tulog pa si kuya. So ako na lang muna yung mag-iikot. Andun yung dalawang motor. Ay yung motor na isa, yung red tapos yung black. Ayan. Ito tayo. So mukhang may windmill pala dito. Kita pala yung windmill dito. Yun yung windmill I hope naririnig nyo ako dahil sobrang wind noise nito for sure. May windmill pa pala doon Woo! Sarap. So dala ko yung drone mga kaibigan, pero mahirap kasing i-risk magpalipad. Sobrang hangin. Kita nyo naman sobrang hangin. May mga namimingwit pa Baba tayo. Si kuya kasi tulog pa. Ayaw ko na mastorbohin, pagod yung tao dito sa baba walang hangin, sa taas lang. Testing nga natin yung palipad. Ito na yung drone. Mini 2 lang kasi to. So testing na lang natin. Baba na lang natin kapag di kaya. Grabe, sobrang bilib na ako sa DJI Mini 2. Ayun siya Nakikita nyo man, nandoon siya. Sobrang hangin mga kaibigan. Kita nyo naman sa galaw ng mga nyugan, di ba? Umiikot din yung windmill. Yon, Mini 2 lang yon, sobrang liit niya. Pero kinakaya niya yung yung hangin talaga. Sobrang solid guys, kinakaya niya. Pero kinakabahan ako magpalipad kasi baka biglang mag-crash. Yari tayo. Ay, ito na siya. Bumalik na. Nahihirapan. Ang problema ko ngayon, landing. Strong wind yan, boy. Paano natin nilaland yan? Hi! Good morning! So balik tayo doon sa may pwesto natin kasi may mga nanghihingi sticker dito. Nakita nila nagpapalipad ako ng drone. So support, diba? Hingi sila sticker. Ito sila. Yan. Hello po. Ito na po. Tayo mga bata. Ayan. Ito. Sama kayo sa vlog, okay lang. Ang kaway kayo. Ito. Taga saan nga kayo? Taga Cagayan Valley. Cagayan Valley pa sila mga kaibigan. Basilica. Ayan, hello sa inyo. Nakita nyo po? Nakita nyo na po? Wala ba? Kuis Space Al Space Drin sa Facebook. Alright. So punta tayo sa kwarto ulit. At tumatawag si Alan Almonte Vlogs, kaso
Di mo nasagot, naka-end flight ako kanina eh. Ayan si kuya, gising na. Puro lobat yung mga gamit. Lobat mga gamit mo? Bumalik ako. Ano? Hindi ko alam mamaya kung alis na rin ba kami ni kuya. Bukas or baka mamayang gabi. Hindi ko alam. Dadaan pa kami vegan para bibili ng mga pasalubong. Pa uwi na Manila.